So, bali yan guys, bali magbububong na kami. So, ang gutter pala natin, bali 16 cut lang ginawa nila. Dapat dito 18 cut. Kasi kung 16 cut guys, malit yung pinakaloob niya. Ayan, no? Rest lang, masikip. Ayan. Tsaka wala siyang tupi rito. Mas maganda kung dito sa may kakapitan ng sanepa nyo, sa may fascia board, dapat may tupi na uno, ganyan. Naka-eskwala siya para ipapatong na lang. Mas matibay siya. At saka madaling maglagay ng gutter pag ganun guys. So bali 16 cut lang yan gutter nya. So ito wala siyang tupi. So bali ito igigilid lang sa may sanepa ito. Itong side na to. Para may gabit namin yung gutter. So the best yan talaga 18 cut. Bali stainless pala siya guys, 304. Saka na namin tatanggalin yung balat pag nakabit na. Pagkakabit na namin. Bali pala ang gutter natin, bali 8 pieces siya sa 7.5 by 8 meters. Tapos sa wall flashing natin, ito sobra siyang malapat. Ito ginawa rin nilang 16 cut. Dapat ito kahit mga 12 cut lang. So ayan 16 cut yan, pero mas okay dyan para makatipid kayo. Bali kahit gawin nyo lang 12 cut. Yan, bali ang wall flashing natin bali 4 pieces. 0.5 pala yung yero nila guys. Ayan, 0.5. So yung end flashing natin, kung di ako nagkakamali, nasa 16 pieces to yung end flashing natin. Ayan, yung end flashing natin. So bali yung pan natin, yung yero natin 0.5, 5 ribs. 5 ribs siya guys. Yung 3 meters natin bali 9 pieces. Yan, 9 pieces siya. So bali yung pinaka main roof natin 9 pieces din siya. Bali 780 cm, okay na siya. Pero parang ginawa nilang 8 meters to. So okay lang. Di bali sumusobra guys, wag lang kakapusin. So, bali tayo guys. Asimbalin na rin natin itong grills na dito sa may harap. Gagawin na natin yan para sabay-sabay kayong matapos. Sila na ang bahala dyan. So, ang gagamitin natin na materials dyan guys, 2x2 by 1.5. Ayan, at saka yung mga vertical na pinaka-design nya, 1 and 1/2 by 1.5. Ayan. Bale yung top tsaka bottom tsaka top na bale 2x2 ay yung gagamitin natin sa may grills niya, sa may harap. Ayan, lalagyan natin yun guys. Tsaka may hagdan din siya. So bale yan guys, lalagyan namin ng insulation foam. So ayan, ang ganyan ang gagawin nyo lang, simple lang. Bubutasan nyo lang ng 40 cm o katabas yun ng 16 inches para sa spacing ng mga alambre. Ayan, hindi pa nalagyan dun. Para yan ay para hindi lumundo yung foam nyo. Yan ang pinaka salo nya. So ayan, bubutasan nyo lang tapos itatalo nyo. Ganyan lang kasimple yung paglagay ng insulation foam. So bali ang sukat ng insulation natin 5 mm, ayan o, back to back. Galit na ito. Sirika.
So bale yan guys, magsisimula na kaming magyero dito sa pinaka-terrace niya. So ayan, nakalagay na yung insulation natin. Bale, so yan guys, ayan na yung insulation natin. Bale kasi may alambre siya, tsaka niribit niya na sa magkabilang side. So ngayon, bale iskulahin na natin. Iskulahin na lang. Sumulit. Dapat ka na yung sapatos. Brad, bro. Ano ka na yun? So bale guys, nalagay na nila itong nakababang dito sa may terrace na bubong. Ayan. Yaro! Baliktado nyo ito, duwa kayo sa akin. Dali ka ito. Ayan, tayo kasi gumagawa tayo ng grill sa baba para sabay na kami matapos. Ayan, mga kasama natin. May tugtog pa. So ito yung pinaka taas na rafter natin, yung main roof natin. Ayan. Ganado yung nagjiyero. Ayan, no? Bale ito, 7.80 yung yero natin. Sinakto na nila ng 8 meters, kaya hindi para parehas. May mahaba, may maiksi. So okay lang naman kasi may pasobra naman talaga yan. Ayan, nagyayero na sila dito sa pinaka main roof. So sabay yan guys ng insulation natin, no? Tingnan nyo, yung gawan nyo ng pinaka washer yan, na kahit yung liso lang yung nagtabasan para maunat siya mabuti. Ayan. So ayan, napakadali lang naman mag-air guys. Ayan, may alambre siya. So ayan, tuloy-tuloy. Ito, tuloy na natin yung ginagawa nating grills. So bali yan guys, bali yung mga tao na natin ang malagyero dito. Tayo kasi ginawa na natin yung grills para makasabay tayo na matapos. Madulas. So bale yan guys, pati yung handrail dito sa likod ginawa na rin namin. Ayan. Bale, primary epoxy pa lang yan kasi katatapos lang. Bale, pipinturahan pa namin ng apple green yun. Bale, pipinturahan pa namin ng apple green guys. Ayan, ginawan pa namin ng upuan si nanay. Ayan, kasi tatay, may upuan na sila. Natirang pasya board na sa NEPA, 2x8 kapag. So yun guys, bali nakatapos na naman kami ng isang group project dito sa may Bulinaw, Pangasinan. So kung gusto niyo yung video natin, pakilike yung mga video natin. Pindutin nyo rin ang notification bell para ma-update ko sa mga video natin at pakisubscribe na rin. Maraming salamat guys.